nga. Puti, oh. Sobrang puti. Pang Halloween yung ano eh. Oo nga. Gabi na nang maispata ng dalawang lalaking ito na naglalakad sa open parking lot ng isang mall sa Makati. Nilapitan nila ang isang motorsiklo. Maya-maya, pinaandar na ng isa ang motor at saka umalis. Yun nga lang, iba pala ang may-ari ng motor. Mahuli pa kaya ang kawatan? Ang Aksyong Balita, umpisa na! Malacanang, tinangging luto ang nangyaring bidding para sa ikatlong telco player ng bansa. Negosyanteng si Dennis Uy, hindi raw pinaboran kahit kilalang kaalyado ng Pangulo. I think it's a baseless assumption. Consultant ng National Democratic Front, arestado matapos mahulihan ng matataas na kalibre ng baril. Pero giit ng kanyang kampo, tinanim lamang ang mga ebidensya. Takbo ng ekonomiya sa third quarter ng taon, bumagal dahil sa inflation. Ilang Yolanda survivors sa Tacloban na scam daw sa nilipatang bahay. Sa Aksyon Abroad, reporter na ban sa White House matapos makasagutan si US President Donald Trump. You are a rude, terrible person. You shouldn't be working for CNN. Go ahead. I think that's unfair. At iba pang kandidata sa Miss Earth, nagsalta na rin tungkol sa sexual harassment na naranasan sa isang sponsor ng pageant.
Nakaporma yung military. When we know that it's not getting out of hand. You elect with me as president, you must have trusted me. Nagkasagupa ang mga pulis at ang dalawang sospek. Walang habas na umatras. Ito ang iniwan niyang pinsala. Nakakaloka. The COMELEC has ruled and we would like to abide by the rules of the COMELEC that there will be no notes allowed. Live mula sa himpilan ng News 5, magbabalita ang hepe, Lucy Cruz Valdez. Simula na ang aksyon. Magandang gabi. Tinaniman lang ng ebidensya. Yan ang iginigiit ng kampo ng consultant ng National Democratic Front na nahulihan ng matataas na kalibre ng baril. Pero nanindigan ng PNP na wala silang nilabag na batas sa ginawang pag-aresto. Umaaksyon si Dindo Flora. This is violation of my life. Nagpupumiglas ang ginang na ito sa mga pulis na nakaharang sa labas ng NCRPO conference room. Gusto raw niyang makita ang mister na si Vic Ladlad na isa sa konsultant ng National Democratic Front. Naaresto si Ladlad kaninang madaling araw sa isang bahay sa Novaliches, Quezon City. Sa bisa ng search warrant, hinalughog ang bahay at nakumpiska ang ilang matataas ng kalibre ng baril gaya ng AK-47 at M16 at mga granada. These instruments of death and violence were confiscated from the possession and control of the following persons: Vicente Ladlad, alias Eduardo M. Reyes, alias Boss Ed, and General Reyes, a member of the Communist Party of the Philippines, Central Committee, and head of the National United Front Commission, and Juan Antonio M. De Jesus, and an alias Ate Ana. Pero giit ng misis ni Ladlad, itinanim lang ang mga ito. Matanda na raw at may sakit ang kanyang mister, kaya nag-aalala siya dito. Everything is a lie. They planted guns on him, no? Between, no? Ito lang, no? Certain hours, no? Habang hinuhuli nila, no? Nagplant sila ng baril, no? Tapos, ang challenge ko ngayon, sinabi ko sa media kanina, I challenge General Albayade, and it happens to be his birthday right now. I want each and every gun, no, fingerprinted, no, wala silang makikita ni isang tuldok, no, ng fingerprint ni Vic kasi lahat nun planted. Itinanggi naman ito ng NCRPO. Lagi naman ganun yung depensa. But kagaya sinabi nga natin, before the search was conducted, tinawag natin itong barangay tanod as well as the president of honor station kasi yun ang requirement, di ba, para doon sa search. And they certified that the search was conducted in orderly manner. Makakasuhan ng paglabag sa Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act si Ladlad at ang iba pa niyang kasama. Nilinaw naman ng PNP na ang pag-aresto kay Ladlad ay walang kinalaman sa utos ni Pangulong Duterte na huliin ng NDF consultants matapos kansilahin ang peace talks. Habang ang palasyo, nanindigang legal ang pag-aresto kay Ladlad na hindi na umano bahagi ng Joint Agreement on Safety and Immunity Guarantees o JASIG. The JASIG is operative only if there are peace talks ongoing, but that has been terminated by the proclamation of the President on November 23, 2017. Secondly, the crime of rebellion is a continuing crime, and therefore no warrant of arrest is needed for that. Bago naman madala sa Kamkaringal, hinarang muli ng asawa ni Ladlad ang sinasakyan ng mister. Open that door. Gusto ko makita yung asawa ko. Open it. I will not move here. I will not make a move. Pero kalaunan, napapayag din siyang tumabi nang tiyakin ang kaligtasan ng asawa. Umaaksyon. Dindo Flora, News 5. Nasawi ang isang pulis matapos pagbabarilin sa QC. Bukod sa trabaho, sinisilip din kung konektado sa krimen ang kaso ng biktima. Maaksyon si Hannibal Talete. Makikita sa CCTV ang pagbuntot ng riding in tandem sa isang puting SUV sa Quezon City. Pagdating sa kanto ng Viluna Street at Kalayaan Avenue, huminto ang mga sasakyan. Bumaba ang backride ng motor at lumapit sa kotse at saka mabilis na bumalik. Pinagbabaril na pala niya ang nagmamaneho ng SUV na si PO3 Rufino Gabis
47 anyos. Dead on the spot ang pulis dahil sa mga tama ng bala sa leeg. Probably galing siya sa Camp Karingal dahil siya assigned sa District Headquarters Support Unit. And dun sa may Kalayaan Road, he was ambushed by motorcycle riding suspects. Hindi kinuha ng salarin ang nasa 300,000 pisong cash na nasa sasakyan ng biktima. Kaya pinag-aaralan kung may kinalaman ang krimen sa pagiging pulis ni Gabis. Nakatalaga siya sa District Headquarters Service Support Unit ng Quezon City Police District sa Camp Karingal. Pero napag-alamang may kaso ang biktima. Tite-check natin kung meron tong connection dun sa mga kasong kinakaharap niya. May drugs kaya, sir? Probably. Assigned siya doon. The last assignment that he was with was in Station 10 in Kamuning. So nalipat siya dito. Narelieve siya. Nalipat siya doon. Patuloy ang investigasyon, partikular na sa kung ano ang motibo sa krimen. Aksyon, Hannibal Talete, News 5. Sumuko na ang isang trainee ng Makati Public Safety Department na nadawit sa pagnanakaw ng motorsiklo. Ang depensa niya, nagmagandang loob lamang siya kaya't nadamay sa krimen. Umaaksyon si Marian Enriquez. Gabi ng November 2, makikita ang trainee ng Makati Public Safety Department na si Noel Natividad na naglalakad papuntang open parking lot ng isang mall sa lungsod. Kasama niya ang isang waiter sa nasabi ring mall. Maya-maya, umalis si Natividad sakay ng motorsiklong Honda Click na pag-aari pala ng ibang tao. Inireport sa otoridad ang nangyaring carnapping, kaya si Natividad kusa ng sumuko sa Makati LGU. Pero depensa niya ang kasama niyang nakuna ng video na si Apollo Bartolome ang nagpakuha ng motorsiklo para ipaayos. Kasi alam ko po talaga sa katrabaho niya yun. Tiwala po, kinuha ko yung motor. Inuwi ko po sa pinagpaparkingan niya. Nauna nang naaresto si Apollo, aminado siyang itinimbre niya kay Natividad na may nakapark na motor na may nakaiwang susi. Matagal na raw kasi itong modus ni Natividad kasama ang iba pang mga kagrupo na sumasali sa illegal drag racing. Kung ako ang iipitin nila, ilalabas ko lahat ng baho nila, ma'am. May mga nakapagtimbre sa akin, may mga tao sa JB Rojas, sa Mandaluyong, tsaka sa Pasay po, ma'am. Tapos sa Maynila ang mga tao niyan, ma'am. Tingin naman ng Makati Police, magkasabwat talaga ang dalawang suspect. Yung mga ganong semblance, talagang gawain nila yan. Na pag may nakakita sila ng motor na unattended, tatawagin niya yung isa para makakakuha. Dapat daw imbestigahan muna ng Makati LGU bago tuluyang i-hire si Natividad na 2 buwan ng trainee. Pero naniniwala ang PIO ng Makati na inosente ang kanilang tauhan. Yung act niya was out of good faith. He wanted to help his friend. Umaaksyon, Marian Enriquez, News 5. Higit 1 milyong pisong halaga ng high-grade marijuana ang nakumpiska sa bypass operation sa Maynila. Aminado ang naarestong suspect na nagtutulak siya sa mga kapwa niya mag-aaral. Umaaksyon si Jen Kalimon. Sa surveillance video na kuha sa Maynila kagabi, makikita ang nagpapanggap na buyer ng marijuana na naghihintay sa drug pusher. Maya-maya, dumating na ang target na si alias Vincent. Pumasok ang dalawa sa kotse at saka dumating ang sinasabing kasabwat ni Vincent. Sa hudyat ng buyer, inaresto ang dalawang sospek. Nakuha sa kanila ang 8 kilong local marijuana at 168 grams na kush na aabot sa 1.2 million pesos ang street value. Nanggaling pa raw sa ibang bansa ang kush na nabibili raw online. Ibang-iba itong locally grown at saka pati itong imported na ito. Dahil ito yung maliit lang, isang 1 gram pa lang is pwedeng ibenta ng 1,500. Whereas ito, mas mura siyang naibebenta. So ito ngayon ang mga ginagamit usually ng this is included in party drugs. Aside from ecstasy, pati na rin itong mga cocaine, ito na rin yung high-grade marijuana ang pinagkakahalumilingan ng mga estudyante. Estudyante ang isa sa mga sospek at mga kapwa estudyante rin daw ang kanyang parokyano. Sa Facebook po. Siniship lang po sa akin, private course po. Kanino mo binibenta yung kush? Sa mga estudyante lang din po. Kung sino lang po may gusto. 1 to lang binibenta po. 1 Per gram. Pero magkano kuha mo doon per gram? Ano po, 1K lang po. 200 lang po yung kita ko doon. Arestado sa bypass operation ang 52 anyos na lola sa Barangay Pinyahan, Quezon City. Napilitan lang daw siyang pasukin ng iligal na gawain dahil sa pangangailangan ng kanyang mga apo. Siya na raw ang nagtaguyod sa mga ito matapos makulong ang kanyang anak dahil din sa pagtutulak ng iligal na droga. Naglalabandera lang po ako pag
Na ano lang po ako na ano kasi kailangan ko lang po ng diaper ng anak ko. Yung apo ko tsaka ano, gatas po. Kaya nagawa ko lang pong mag-runner lang. Ngayon lang po ako nag-runner. Umaaksyon. Jan Kalimon, News 5. Mas maraming Pinoy ang pabor sa sinusulong ng PIDEA na mandatory drug test sa mga estudyante mula grade 4 pataas. Sa survey ng social weather stations noong Setyembre, 51% ang pabor, 36% ang tutol habang may 13% na undecided. Katumbas ito ng net agreement na positive 15 or moderately strong. Halos hindi naman gumalaw ang net satisfaction rating ng war on drugs ng gobyerno sa positive 64. Ikinatuwa ng palasyo ang resulta ng survey. Tingin ni Presidential Spokesman Salvador Panelo, hindi naman lalabag ang mandatory drug test sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Bagamat nakasaad dito na random drug testing lamang ang pwedeng gawin sa mga estudyante sa high school at kolehiyo. I think that's a good idea because at least the parents will know whether or not their children are addicted or being used in the drug industry. That is for the benefit of the family. I think all parents would welcome that. I will welcome it as a parent. Susunod, ilang Yolanda survivors sa Tacloban nagbalikan pa rin sa danger zone. Pagpili sa kaibigan ng Pangulo bilang provisional telco player, dinepensa ng palasyo. Mga korap na opisyal pwede raw sampalin sa harap ng Pangulo. At barangay chairman na nambugbog sa isang binatilo sa Maynila, gusto na raw sumuko. Ang detalye abangan sa pagbabalik na aksyon. I congratulate the Department of Transportation for our private partner. MWM Terminals Incorporated for the inauguration of the Parañaque Integrated Terminal Exchange, or PITX, as the first integrated and multimodal terminal in southwestern part of Metro Manila. PITX is a landmark project, a land port that feels and functions like an airport. Is one of the 3 model terminals to be developed by the government in cooperation with the private sector. This will offer passengers a safer, state-of-the-art, and convenient terminal experience that will hopefully contribute in addressing traffic congestion in Metro Manila. This will help ease traffic by limiting provincial buses plying Metro Manila roads, specifically along Rojas Boulevard and the EDSA Taft area. It will also serve as a transfer point between the provincial buses from Cavite, Western Batangas, and other in-city modes of transportation. With a maximum daily capacity of 100,000 passengers, this facility will feature departure and arrival bays for buses, jeepneys, and taxis. It will also provide state-of-the-art bus reservation and online booking and many other amenities that will surely help guarantee a safe and convenient transport experience for the public. I am directing the DOTR MWM terminals to implement the necessary measures to ensure all transport vehicles will be using the PITX, a roadworthy that complies with our environmental laws and proper documentation as well. With the Build program in full swing, I assure our people that the government is exerting all efforts to construct the necessary infrastructure that would sustain our country's continued development. Together, let us work hard to lay down the physical foundations of a more progressive and prosperous nation so that our countrymen will enjoy, at the very least, not a rich life, not even
a bar lower than that. But at least most of them are poor. But we can assure them of be comfortable. Just a comfortable life. Salamat, mabuhay kayong lahat. Ginunita sa Tacloban ang ikalimang taon mula ng manalasa ang bagyong Yolanda. Pero sa kabila ng inabot na delubyo, marami pa ring residente ang bumalik sa danger zone. Umaksyon si Jenny Dongon. Napuno ang simbahan ng Santo Niño para sa misa, kasabay ng pag-alala sa ikalimang taon ng pananalasa ng Super Typhoon Yolanda sa Tacloban City. We survived all those pains and sufferings caused by Yolanda, and we are here to continue the journey. Sa mass grave na pinaglagakan ng mga libu-libong nasawi, nagsama-sama ang mga naulila para magtirik ng kandila. Kabilang si Lola Crisanta na nawala ng asawa dahil sa bagyo. Malungkot pa rin kasi masakit yung namin during Yolanda ba. Una na rin nag-alay ng misa ang mga residente sa Barangay Anibong kahapon. Ginawa ito sa harap ng barkong napadpad sa kalsada dahil sa storm surge noon. Ang lugar na ito ang nagsilbing ground zero dahil sa dami ng mga nasawi. Itinuturing na rin itong danger zone. Pero marami sa mga residente ang bumalik at nagtayo muli ng bahay sa tabing dagat. Ganun talaga yata kung dito ka pinanganak, para babalik at babalik ka Kaya isang task force na ang binuo ng lokal na pamahalaan para hikayatin ang mga residente na lumipat na sa relocation site. Kasi, kung nandiyan typhoon, at least you have 2 to 3 days to evacuate. But when you talk about tsunami like Sulawesi, you have only a few minutes. Thousands of families yan, di kaya. Umaksyon, Jenny Dongon, News 5. 5 taon nang nakalipas pero kalahati pa lamang ng proyektong pabahay para sa mga biktima ng Yolanda ang natatapos. Ang ilan na piniling bumili na lang ng bahay na biktima naman ng manloloko. Umaksyon si Jenny Dongon. 5 taon na ang lumipas pero hindi pa rin malimutan ni Aling Lisel ang dinanas noong manalasa ang Super Typhoon Yolanda sa Tacloban City. Pinagkasya raw nilang 9 na mag-anak ang mga sarili sa loob ng maliit na palikuran ng isang gas station para makaligtas. Nakita namin yung harap naming building, nakita namin paano siya binitak. Nahati siya talaga, tapos bubagsak. O sino ba naman di matatakot nun? Yung mga anak niyo, kamusta sila that time? Sabi nga nila, Mama, hindi na daw kami makauwi sa probinsya. Kasi feeling nila talaga yun na yun. Pero ang mas masakit, naloko pa raw siya ng kapwa Yolanda survivor. 2014, nang bumili siya ng bahay sa halagang 50,000 at may 475 pesos na monthly payment. Pero hanggang ngayon, hindi pa rin naililipat ang pangalan sa kanya. Problema ako kasi hanggang ngayon, utang namin kasi yung pera na
binayad namin hanggang ngayon. Tapos mahulog lang sa wala. Di rin nalalayo ang kwento ni Florida. Ang 90 plus na yung nabayad namin. Ngayon, nag-ano kami sa mobilizer. Bakit hanggang ilang taon na po kami nakatira since 2014? Hanggang ngayon, wala kaming ilaw. Inakala raw nilang pabahay ito ng gobyerno pero itinanggi ito ng City Housing and Community Office. Ang Bergham is hindi yan sa amin. Ano yan sa Social Housing Finance Corporation? That's a private mobilizer. I think they have a lot of problems there. Nasampahan na raw ng kaso ang mobilizer na nanloko sa mga biktima. Ang problema, kalahati pa lang ng 200,000 bahay para sa mga nasalanta sa Visayas ang nakukumpleto. Ginagawa naman daw ng gobyerno ang makakaya nito. There are certain constraints like you have to look for titled lands to build houses for them. You have to look at the place where the people may need certain services that are not there. Sa tingin ng palasyo, aabutin pa ng 1 hanggang 2 taon bago matapos ang rehabilitasyon. Umaaksyon, Jenny Dongo, News 5. Pangungunahan naman ng Pangulo ang pamamahagi ng mga titulo ng lupa sa mga katutubo sa Boracay ngayong gabi. Ang problema, lumalabas na meron na raw palang may-ari ng mga lupang ipamimigay ng gobyerno. Umaaksyon si Maricel Halili. Kahit may panghahawakan ng Certificate of Land Ownership o CLOA si Evangeline, di pa rin mawala sa kanya ang takot at kaba. May umaangkin din daw kasi sa lupang bigay ng pamahalaan. May tax declaration din daw na pinangahawakan ng claimant. Yung ano lang po namin ay baka maulit din sa amin yung experience namin na kahit wala kaming kasalanan ay kasama kami sa kaso. Kinakasuhan din po kami. Mula sa 7 ektaryang hinihingi ng Ati Tribe, nasa 3.2 hectares lang ang maigagawad at paghahati-hatian ng nasa 44 na pamilya. Ang mga Ati ang pinakamatagal na tribong naninirahan dito sa Boracay. Pero hindi na raw maalala ng kanilang leader na si Delsa kung ilang beses na siyang napaalis sa tirahan dahil pa ulit-ulit na lang na may umaagaw ng kanilang lupain. Imbis nga kami ay malipayon, sa ngayong gabi o sa sunod na araw, hindi kami makaano ng pagmasaya kami magpamilya o kung sa ibang pamilya. Dahil parati na lang ay mag-ano na kayo, magsibalot, magsiayos, dahil itong lupa na sa amin ito. Ang panalangin lang daw nila ay hindi na maulit pa ang nangyari noong 2013 kung saan napatay ang kanilang leader sa pakikipaglaban para sa kanilang lupain. Kinumpirma naman ng Department of Agrarian Reform na may 7 claimants nga ang lupang ipamamahagi nila pero wala raw dapat ikatakot. Boracay is a government-owned land under the Presidential Proclamation 1064. Which was then issued by no less than President Gloria Macapagal Arroyo. It is very clear under the law that tax declaration is not a full proof of ownership. So they shouldn't worry about it? There's no worry. Kasalukuyan pa rin daw inaayos ang iba pang lupaing maaaring ipamahagi sa iba pang indigenous people. Umaaksyon, Maricel Halili, News 5. Bahagyang bumagal ang paglago ng ekonomiya sa third quarter ng taon. Mula Hulyo hanggang Setyembre, umabot lang sa 6.1% ang gross domestic product o halaga ng mga nalikang produkto at serbisyo sa bansa. Mas mababa po ito kumpara sa 6.2% noong second quarter. Paliwanag ni NEDA Secretary Ernesto Pernia, epekto ito ng pagbagal ng household consumption o yung paggastos ng pamilya bunsod ng inflation. Kailangan ngayong umabot sa 7% ang GDP sa huling quarter ng taon para maabot ang target na 6.5% hanggang 6.9% growth rate para sa 2018. We are concerned about this slowdown not because it makes the DBCC growth target for the year much more challenging. Rather, we are concerned because the reason for the slowdown, among others, is the slowdown in household consumption, particularly marked slowdown in household consumption, household spending on food and other basic products. We will continue addressing upward pressures on prices, especially on food. Planong kasuhan ng na-disqualify na bidder ang napiling provisional telco player sa bansa na Miss Latel Consortium.
Pero ang PLDT at Globe handa na raw sa pagpasok ng bagong player. Umaaksyon si Bim Santos. Idineklara na kahapon ng National Telecommunications Commission ang Mislatel Consortium bilang provisional third telco player. Binubuo ito ng Udena Corporation ng Davao businessman na si Dennis Uy, Chelsea Holdings at ng China Telecom. Pero ang PLDT hindi raw nababahala sa bagong kompetisyon at nakatutok ngayon sa pagpapaunlad ng serbisyo nito. So we're quite optimistic that for 2019, that PLDT will forge ahead in a very significant way. I think our view is that the impact of the third player will not be significant in the first year. Now, of course, they can conjure up something that is new or creative, so we don't know. So we just have to be able to respond to that. As we continue to roll out and expand our network, the speed actually just increases over the course of the expansion as we add more capacity in terms of frequency. Naniniwala naman ang Globe Telecom na makakatulong ang bagong telco player para mapaganda ang merkado at makinabang ang consumers. Isa sa ilalim pa sa 3-day verification ang mga sinumiting dokumento ng Udena at China Telecom. Oras sa pumasa, formal na itong dedeklarang winner sa bidding at bibigyan ng mahalagang mobile frequencies. Pero plano ng na-disqualify na bidder na LCS Tier 1 na kasuhan ang Mislatel. Ayon sa may-ari ng LCS sa si dating Ilocos Sur Governor Chavez Singson, dapat ma-disqualify ang kampo ni Uy dahil may kontrata pa ito sa Digifield Technology na partner rin nila. Dalawa lang kaming naiwan, yung grupo natin at sa grupo ni Dennis Uy, yung ginamit nilang franchise, nakapirma sa isang company na exclusive. So that's misleading. Maghahain din ng motion for consideration sa NTC ang kampo ni Singson para iapila ang pagkakadisqualify nila. Aapila rin ang isa pang na-disqualify na bidder na PTNT. Para sa News 5, Bim Santos, we are One News. Dumepensa naman ang Malacanang sa proseso ng pagpili sa ikatlong telco player ng bansa. Ayon kay Presidential Spokesman Salvador Panelo, napili ang Mislatel Consortium dahil kompleto ito sa requirements at nakapasa sa screening. Wala raw kinalaman dito ang sinasabing pagiging malapit sa Pangulo ng negosyanteng si Dennis Uy na may-ari ng kumpanyang kabilang sa consortium. Giit ni Panelo, hindi ugali ng Pangulo na makialam para paboran ang isang kaibigan. I think it's a baseless assumption because given the character of this president, it's far-fetched. As we all know, relationship, alliances, friendship do not matter with this president. The president has nothing to do with any of those bidding, any of those negotiations or contracts. Ang hinirang na provisional new player sa telecom industry ang tinatawag na Mislatel Consortium o ang Mindanao Islamic Telephone Consortium. Ito po ay binubuo ng Udena Holdings Corporation, ang subsidiary nitong Chelsea Logistics at ang foreign partner na China Telecom. Kilalanin po natin kung sino ang pinuno nitong consortium na sa ngayon ay may pinakamalaking tsansa na maging third telco player natin. Siya po ay si Dennis Uy, isang bilyonaryo negosyante na galing po sa Davao City. Isa rin siyang kaibigan at taga-suporta ni Pangulong Duterte. Batang-bata pa po si Uy, 45 pa lamang siya pero tinatayang may net worth na siya na 22 billion pesos ayon po yan sa Entrepreneur Philippines. Nagsimula lamang po siya sa isang simpleng barbecuehan sa Davao City. Ang Denchos Kamayan, ang specialty ay chicken inasal. Naglalaro din siya noon sa stock market at sumubok sa iba pang negosyo. Nagtatag ng oil terminal sa Davao City hanggang magtayo ito ng Phoenix Petroleum noong 2005. Ang isa sa mga pinakamalaking independent oil company sa bansa na ngayon ay may 500 gas stations nationwide. Ang kanyang holding company tinawag niyang Udena Corporation, isang paglalaro sa pangalan niyang Dennis Uy. Tinayo din niya ang Chelsea Holdings Corporation na maraming ibang negosyo mula passenger at cargo shipping, communications at pati na rin sa mining. Ayon po sa ilang report, nakilala niya si dating Mayor Rodrigo Duterte sa pamamagitan po ni Bongo na kalaro niya sa basketball at sa jet ski. Isa po siya sa mga top 5 contributors ni Pangulong Duterte noong 2016 elections. Naglabas po siya ng 30 million pesos para sa kampanya ng dating mayor na si Duterte. Nitong mga nakaraang 2 taon, patuloy po ang paglago ng mga negosyo ni Uy. Binili niya ang controlling stake ng 2Go Group
at nakakuha siya ng prangkisa sa PAGCOR para sa pagtatayo ng Emerald Casino sa Cebu City na nagkakalaga ng $300 million. Bukod po dyan, binili niya yung Enderun College sa BGC. Siya ay pinangalanan na Presidential Advisor on Sports. Si Uy rin po ay Honorary Consul ng Kazakhstan. Sa naganap po na bidding noong Miyerkules, ang grupo ni Uy ang kaisa-isang bidder na nag-qualify. 3 po silang nag-bid. Ang mislatel ni Uy, ang Sear Telecom at ang PTNT. Ang Sear Telecom po nasibak dahil hindi raw makabayad o nakabayad ng 700 million pesos na security fee. At ang PTNT naman natanggal dahil wala raw Certificate of Technical Capability. Umaangal po ngayon ang lahat ng mga na-disqualify. Ang mga umaangal ay may 3 araw para umapela. Pero ito po, kailangan po nila magbayad ng non-refundable na 10 million pesos appeal fee. So manalo o matalo sa apela, walang balikan yung 10 million pesos. Ngayon, habang umarangkad ang kontrobersya sa bidding, may pagbabago naman sa departamento na namamahala dito, ang Department of Information and Communications Technology. Itatalaga na raw kasi si Senador Gringo Onasan na bagong DICT Secretary sa susunod na linggo. Pero ito po, ang biro ni Senate President Tito Soto, ang teleponong ginagamit ni Senator Onasan ay ang lumang Nokia 3210 pa. Yan po ang teleponong analog at hindi po color yung LCD. Wala rin po siyempre ang internet. Jurassic nga ang tawag ng ilang senador sa kanyang telepono. Bilang DICT Secretary, si Onasan ay mamamahala sa pagsulong ng modernisasyon ng telecoms industry. Pero bumawi naman itong si Tito Soto. Ang sabi naman niya, bumili na raw ng smartphone si Senador Onasan at siya ngayon ay natututo sa paggamit nito. Muli namang nagbanta ang Pangulo sa mga korap na kawani ng gobyerno. Sa paglulunsad ng isang Chinese automobile company, tiniyak ng Pangulo na susuportahan ng pamahalaan ng mga foreign at local investors sa bansa. Handa raw siyang makinig sa mga reklamo laban sa tiwaling opisyal ng gobyerno. Wala rin daw kaso kung sampalin sa harap ng Pangulo ang mga korap. And I assure you that if it is indeed something which amounts to corruption or graft, I'll give you the privilege of slapping that person a dozen times in front of me. And those are the right remedies for an idiot who is not needed in the government. Mga kapatid, napasarap ba tulog nyo kanina dahil sa malamig na panahon? Hindi po yan dahil sa amihan. Ay po sa pag-asa dahil po yan sa dry air. Ito yung hangin na umiiral sa Hilaga at sa gitnang Luzon. Mga kapatid, ang epekto niyan, maginaw namang umaga. At posibleng sa weekend para maramdaman ng amihan sa extreme northern Luzon, mga kapatid. Hanggang ngayon naman ay umiiral pa po ang easterly sa silangang bahagi po ng bansa. Hatid po yan ng aliwalas na panahon dito sa Luzon, kasama na po ang Metro Manila. Pero sa Kabikulan, maulang panahon po ang epekto ng easterlies at habang sa nalalabing bahagi po na riyon, posible din po ang mga pag-ulan dahil po sa localized thunderstorms. Magandang panahon din po inaasahan sa Visayas at sa Mindanao. Maliban lang po dito po sa may Central Visayas na nakakaranas po ng pulupulong pag-ulan. Pero, maiba tayo mga kapatid, ang international name nitong hayan ay galing po sa Chinese na pangalan ng isang uri ng ibon na nabubuhay lamang daw sa ibabaw ng dagat at lumilipad sa lupa para mangitlog. May hangin na 235 kilometers per hour ang lakas at hampas ng tubig na halos 6 na metro ang taas, mga kapatid. Tinatayang 6,300 ang patay, mga kapatid, at para magkaroon ng visual na gabay, sa naiwang pinsala itong aerial shot sa ilang lugar sa Tacloban bago at matapos humampas ang super typhoon. Sa araw na ito, mga kapatid, ang ikalamang anibersaryo ng pinakamapinsala at pinakamalakas na italang bagyo na naglandfall sa kasaysayan. But I've always been of the belief that unless this country will have law and order and corruption stopped in government, we will go nowhere. Mark my word and remember me when I'm gone.
So that I'd like to encourage, urge, and move businessmen, especially foreigners and locals, that if there's anything that bothers you in the course of your business, in your application to do business, or in the running of your business, and you run into something like attempts or demands amounting to corruption, everybody is put on notice that you can have an audience with me in my office by the Pasig River. I'm giving you a 24 hours audience should the case may be. Sabihin lang ninyo na may kung kayo, you can approach any senator, congressman, any public official or your friend, and all you have to do is to call somebody and it's available. I am sure the number is simply 8888 on TV. Give his name, the person trying to extort or ask money from you or even little favors. It is not allowed by law. It is not mine. I am here just to enforce it because I said, unless we stop corruption, the Philippines would be just like a flotsam going by the tide of the sea, to and fro. But if you have something against anybody in government, anybody at all, go to me, I will contact you, and I will call the person you are complaining against. And the three of us will talk. And I assure you that if it is indeed something which amounts to corruption or graft, I'll give you the privilege of slapping that person a dozen times in front of me. That way, you place him in humiliation and you maybe shed off his dignity. And those are the right remedies for an idiot who is not needed in the government. Humiliation and maybe a loss of face is more than just the money. It is the worst way of losing whatever is left of you in this planet. Gusto na raw sumuko ng barangay chairman na nambugbog ng binatilyo sa Maynila. Nakipag-ugnayan daw sa Manila Police District si Barangay 350 Chairman Felipe Falcon tungkol sa planong pagsuko. Pinaghahanap pa rin ang umunoy kasabwat niyang mga tanod na sina Robinson Chavez at Michael Ricardo at kagawad sa Barangay 349 na si Antonifer Santiago. Lunes nang ireklamo sa programang Aksyon sa Tanghali si Chairman ng pambubugbog at panghahampas ng dry seal. May surrender failure siya na gusto niyang magpakita, pero ang gusto niyang surrender kay Mayor Erap. Pero may surrender failure, no? Under negotiation naman po. Mas mabuti yung pagpakita na siya. Papakilala ko sa kanya. Paano po? Papakilala rin ako sa kanya kung anong ginawa niya sa anak ko.
Nakipagsagutan si US President Donald Trump sa ilang reporter sa kanyang unang press conference matapos ang midterm election sa Amerika. Natanong si Trump tungkol sa investigasyon sa pakikialam umano ng Russia sa 2016 presidential race ng US at sa di umano'y ugnayan ng Moscow at ng kampo ni Trump. Dito sinabihan ni Trump na rude o walang modo si CNN reporter Jim Acosta. I'm not concerned about anything with the Russian investigation because it's a hoax. That's enough. Put down the mic. Mr. President, are you worried about indictments coming down in this investigation? Mr. President. I'll tell you what, CNN should be ashamed of itself having you working for them. You are a rude, terrible person. You shouldn't be working for CNN. Ilang reporter pa nakasagutan ni Trump sa loob ng 1.5 oras na press con. Yan ay matapos ungkatin ang pahayag ni Trump tungkol sa mga migrant at sa kontrobersyal na paggamit niya sa salitang nationalist. On the campaign trail, you called yourself a nationalist. Some people saw that as emboldening white nationalists. Now people are also I don't saying know why you'd that say the that. It's such a racist There are question. some people that say that now the Republican Party is seen as supporting white nationalists Oh, because I of your don't rhetoric. believe that. I don't What do you believe make of that? I don't believe it. I don't know. Why do I have my highest poll numbers ever with African Americans? Why do I have among the highest poll numbers with African Americans? I mean, why do I have my highest poll numbers? That's such a racist question. Honestly, I mean, I know you have it written down and you're going to tell me. Let me tell you, it's a racist question. Kasunod ng press con, inununsyo ng White House na sinuspindi nito ang press pass ng CNN correspondent na si Jim Acosta. Sa Sports Center sa Aksyon, bigo ulit ang San Miguel Beermen na makabalik sa semifinals ng PBA Governors Cup matapos ma-eliminate ng Alaska sa quarterfinals kagabi. Maagang tinambakan ng twice-to-beat na Aces ang Beermen tungo sa 96-85 victory. Huling nakapasok sa Governors Cup semis ang San Miguel noong pang 2016. Tinapos ng Beermen ang season na may kampyonato sa All-Filipino Conference at runner-up finish sa Commissioner's Cup. Bukod naman sa Alaska, pasok na rin sa semis ang Ginebra at Magnolia. Haharapin ng Aces ang mananalo sa pagitan ng Meralco at Phoenix na maglalaban bukas para sa huling semi-slot. Nangunguna naman si Northport point guard Stanley Pringle sa PBA MVP race. May 35.5 statistical points ngayon ang Batang Pierre Star. Kasunod niya si San Miguel Star Center Junmar Fardo na nagtala ng 33.2 statistical points kahit hindi masyadong nakalaro sa Governor's Cup dahil sa injury. Target ni The Kraken na makuha ang ikalimang sunod na MVP award. Pasok din sa top 5 sina Ginebra forward Japeth Aguilar, Northport forward Sean Anthony at Ginebra guard Scotty Thompson. Kasama naman sa top 10 sina Matthew Wright, Alex Cabagnot, Arwin Santos, Marshall Lassiter at Vic Manuel. Iaanunsyo ang 2018 MVP sa taunang Leo Awards bago matapos ang season. Hola mga kapatid, I'm back! Nandito tayo ngayon sa Singapore para sa See What's Next event ng Netflix. Nakasama po sa current promos ng Smart at sa kauna-unang pagkakataon ay magpo-produce na po sila ng Pinoy anime content. Yan ang 13 na base sa patok na horror comic book series na Budgetan at Kadjo Baldissimo. Kwento ito ng dalagitang si Alexandra 13 na lumalaban sa mga halimaw at engkanto na nag-aanyong tao. Sa Metro Manila, ang setting ng show na ito na ipoproduce ng PhilAm storyboard artist na si Jay Oliva na siya ring nasa likod ng ilang Hollywood action movies gaya ng Wonder Woman at Man of Steel. Mga kapatid, nagsalita na rin po ang ilang kandidata pa ng Miss Earth tungkol sa panghaharas umano ng isang sponsor sa kanilang pageant. Narito ang report. Ganado si Miss Canada Jamie Vanderberg sa tuwing ipinapakilala sa pre-pageant events ng Miss Earth 2018 last month. Pero hindi na siya nakita sa coronation night noong Sabado. Sa kanyang Instagram post kahapon, ibinunyag ni Miss Canada na umalis siya dahil tila hindi na siya maprotektahan ng Miss Earth organization sa isang sponsor na nanghaharas daw sa kanya. Ikalawang araw pa lang daw ni Miss Canada sa bansa nang pilit hingi ng sponsor ang kanyang hotel at room number. Pupunta raw ang nasabing sponsor sa lahat ng events na kasama si Miss Canada at humihiling ng sexual favors kapalit ng panalo sa Miss Earth. Maging si Miss Guam, nakaranas din daw ng harassment mula sa sponsor na tinukoy niya na si Amado Cruz. Ilang beses daw na hinila ni Cruz ang beauty queen para imbitahan sa kanyang bahay at makipagsayaw. Noong National Costume Competition, hinipuan pa raw siya ni Cruz sa likod.
Kwento naman ni Miss England, kasama siya ni Miss Canada nang magsumbong sa team managers. Pero pinagtawanan lang daw sila at sinabihan pang huwag umiyak dahil masisira raw ang kanilang makeup. Nangako naman daw noon si Miss Earth Organization Vice President Lorraine Shock na hindi na palalapitin sa mga kandidata ang sponsor. Pero nakadalo pa raw ito hanggang sa coronation. Sabi naman ni Shock, binawalan na nila si Cruz na pumunta sa mga event mula nang magreklamo ang mga contestant noon pang October 14. Pero aminado siyang hindi na control ang mga nasa public venues. Sa coronation night, yung mga public places kasi, mahirap naman magbawal ng tao wag pumunta sa public place, di ba? Yung tinanong ko ang team manager, wala naman silang alam na or nakitang may harassment. Ganon din ang ginawa, sabi rin sa akin ng police officers. Makikipagtulungan daw ang Miss Earth Organization kung magsasampa ng kaso ang mga kandidata. Mga kapatid, 47 days na lamang at Pasko na. At yan ang mga maaksyong balita, mga balitang pundasyon ng matalinong opinyon at konkretong solusyon. Para sa patuloy na balitaan, tumutok lang sa news5.com.ph. Ako po si Ed Lingao. Ako naman si Lucy Cruz Valdez, saan man, kailanman, kapatid, higit sa balita, aksyon.